Alam mo, gwapo tong bata na to. Kaya lang for me, parang ano siya, parang yun nga, parang ang tanda ko na para sa kanya. Pero kung kaedad ko siya or kung medyo matured na siya, pasok siya sa banga. So, jojowain ko siya. So, jojowain siya. Gwapo yung bata na yan eh. Sorry nyanda barasanda takuti sampai di dada nganak. I just know something bad is going to happen. Huh? Mga magpapasko mag-isa dyan, huwag pong mawala ng pag-asa dahil mahigit 34 na milyong Pilipino ang single. Base ito sa census ng Philippine Statistics Authority noong taong 2015. Mahigit 18 milyon dito ay mga lalaki at mahigit 15 milyon naman ay mga babae. Bagong tuig na wala Japon kay mauyab. Usap-usapan po ngayon sa internet ang isang lalaking pinaalis sa Saudi Arabia dahil nababahala raw ang mga lalaki roon na maagawan ng misis dahil sa sobra niyang gwapo. Pero paano nga ba nasusukat ang kagwapuhan o kagandahan ng isang tao? Alamin sa balitang hatid ni Dano Tingkungko. Доброе утро.